na po, bali, dedicate impaida na tulong kada tayo iti City Government of Lawag. Dedicate affected families ako. So, intend niya ako Congressman Sandro Marcos ako. 1,000 ako, 1,000 packs. Sa bali pwede na nadawat kayo iti DSWD, the region, 1,300 ako. So, we are so blessed nga da impaida nga tulong kada tayo. Akit nga food ako, kape, cup noodles, instant meals ada. We will make sure nga to distribute amin to bigat ako di amin affected na barangay sa ako. So palak na dito listahan di CSWD o then we will distribute as of tomorrow. Di previous kami na po isa 400 plus ngayon gapo ta tuloy-tuloy, so we don't know if the numbers increase or decrease, so might as well be prepared. So sinubrami na requestan ako. So adamit kasi napugat na paspas na ako. Alisto na talaga. So far as of now po awan. Naka-ready tayo po. Very well prepared. Iti CDRR MO tayo in coordination with PNP, BFP apo and DPS nga tumulong. So akas magkita damit rubber boats tayo, rescue boats tayo, JWAR apo kina fire trucks nga ready. Kinadami di volunteers pa ako di private sector nga umay rescue mo pa. So napintas mo.